Good morning, guys. Alas 8 na pala. Kakabangon ko lang. Ayun. Grabe, init. No? Sobrang alinsangan kahapon pa. Parang walang hangin. Patay yung hangin. Walang hangin. Kaya nagluto ako ng breakfast. Request ni Daddy, wrap around daw na ano. Hi, Poknat. Yes, kala yung kinakausap ko ha. Na bacon sa hotdog. Yes? Yes? Ginagawa ni Groot. Dito si Chris eh. Nakatamba. Nauli kayo. May mag-ampata ng takip. Nauli na kayo sa may tabang. Nauli na kayo sa may tabang. Sinanong na? Si Kay. Hi, Kay. Si Vicky. Ano pala mo? Hi, Ate Mapi. Hello. Ay, Hi, Groot. Keisha Faye. Si Keisha Faye. Kumain ka na? Kumain na kayo doon sa bahay? Hi, guys. Hi, guide. Hi, guide. Kumain na kayo sa bahay? Ha? Okay. Yaka lang, ha? For me, breakfast ko, Herbalife ulit. Day 4. Tama, day 4 na. Kaya mas gusto ko to kasi nalalagyan ng ano guys ng mga prutas. So, grapes yun nilagay ko ngayon. Merong oatmeal and ano pa pa? Yun, yellow. Yellow. And then, maglalagay ako ng konting flaxseed. Ayan. Konti lang, mga 1 tablespoon lang mamaya. Let's do it. Ayun na yung finished product, guys. Kala mo naman, ano, madali lang siya. Madaling gawin, blender lang. Blend lang. Para sa mock-up lang. Ayun. My breakfast. Yummers. Hi, Gutin. Ayan ang mag-ama ko. Breakfast na din. Ano download mo, Daddy? So, ano update? Wow. Magtagal eh. Okay. Bakit wala? Wala ka siya. Gusto mo? Meron ako dyan ano, yung strawberry. Grape na lang. Grapes din. Sige, gawin kita. Huwag mo lagyan ng para oats. Oo, hindi nga. Gawin ko din daw siya. Chaba! Good morning, Chaba! Good morning, Chaba! Naligo yan? Hindi. Hindi naligo si Chaba. Hindi mabaho yan si Chaba. Mabaho yan. Ay, hindi po mabaho. Oh. Eto na! Tada! Oh, Papa. Ka na, ha? Papa. Pansin ko, ayaw mo ng foods eh. Ayaw niya. Gusto lang meme. Meme ni Mami. Oh. Baba ka na, ha? Mang-eat na ikaw. Ano to eh? Carrots. Bananas. And peas. Bili, madali. Hawak. And pajamas. Yay! Ay, hindi na kayo. Hindi ka, baliw ka. Para mamaya. Chaba. Ano, hatiin mo na lang sila ni Lucia. Pag-share mo na lang yan. Para hindi agad ma-spoil na. Ano? Kailangan may ref na sa story. Kasi mga ganito eh. Alam ko na refrigerate after opening. Ano, sino yan? Sino tulog yan? Daddy? Tulog si Daddy? Tulog si Dada? Ay, tulog si Dada? Subunutan mo. Tawanan mo. Ha? Tulog? Hello guys! My name is Lucas Miguel and I'm Chaba. Liquid na siya, no? Hindi, ano, haluin mo. Parang ano? Hindi, papa ka na, ha? Hindi siya liquid form. Yes. Papa. Ayan. Yes. Oh, si Mama. Ay. May sinend akong video doon sa grupo. Ulit.
Video nila ni Lucy. Ano? Kaya ko lang mag-away. Ano yan? Ay. Nasa punutan siya ni ate niya eh. Oh. Bye-bye! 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 Ay! Malik sinabay ko, baby ko. Ano siya sakit? Wala na. Siya kanina eh. May rashes daw yan ah. Ipa-check up nyo ah. Pati sa likod mo. Eh, sa mukha niya. Ipa-check up yan. May rashes. Masama yung ganyang rashes. Oh no! Oh no! Magaling na ikaw. Bye-bye! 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 Siyempre kakargay niya nito. Muye, di ko pa nakakargayan ulit eh. Masarap yung ano dyo ah. Alinte, anong flavor? Yung Jap corn. Miss ko the baby girl. Huh? Hi guys! Yes, guys. Hi guys! Ay, this sa labi. Hello! Ay, Saan mo pinagsita ang pag-time? doon sa ano? Sa pinaparkan ko na wala. Sa palengke. Doon. Sa likod. Parang likod na. Pasamora. Lapit sa ano? Sa Metropol. May rashes talaga niyo po ako. May pa-check up to ha. Nag-spray na ba kayo ng ano dito? Baygon? Pero may Baygon na kayo. Pero, hindi pa ulit. Paano mo na ano? Paano ulit? Ano ka, tol? Paano kami dito? Hindi! Baygon! Sabi ko, spray kayo! Kami nakakabili. Naman, nasa ano lang kayo eh. Pabayagang grocery. Nandun lang sa baba oh. Bigay yung tubig dagat yan, te. Hindi. Wala namang rashes sa akin. Tubig dagat eh. Eh, bak kung ano nang pinarawan. Pang sa init. Tagal na eh. Ngayon na lumabas. Palinis ako dito mamaya. Pa-spray ako. Hindi mo. Ay! Ay! Hindi naman ikaw marunong. Ay! Natigil siya sa labi na. Oy! Ay! Ahem. Si ate lang yata hanap niyan eh. Ako ba hanap mo? Bakit pa naman naiyak? Ha? Si Tamoy ba hanap mo? Namimiss mo si Tamoy? Ha? Namimiss ako yan? Ha? Hindi naman ano ah. Ano? Okay ka na? Tingnan Okay na. na? Okay na yan. Nakita na si Tamoy. Okay na yung baby girl ko. Ha? Okay na yan. Sino siya pa na? Bye-bye. Ganito, bye-bye na. Bye-bye na sa guys. Bye-bye guys. Bye-bye. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Close, open. Galing niya! Ay, nako. Mahal na ng bigas, oh. 55, 50, 52, 46, 48. Pinakamura, 36. Ay, wala kayo yung ano pa? Yung aabot ba yan ng 25 kilos? Nyek. Walang stock. Ay, excuse me. Walang stock. Kaloka. Kala ko may ano na. May naka 25 kilos na kayong ano dyan. Ano mga bigas niyong may ano dyan? Nakasako na. Tapos kinukuha ko eh. Magpalagay ako ng isa pang ano, shelf. May tira pa eh. Para lagayan ko nung rice cooker, yung blender, kung mga anik-anik pang lutuan. Kasi di ko abot ang taas na ito. Ang lagay lang ng mga ano yan, groceries, condiments. Tapos dito, yan, meron na din. May laman na. So, isa pa. Tsaka yung ano, daddy, lagayan pala ng yung shower.
Showerhead. Oo. Asa na ba yan? Andyan. Sinabi ko. Kinuha mo ng... Puro yun lang. Inupatayo lang eh. Yung gripo, nakita ko dun eh. Oo nga. Tinabi ko syempre. Grabe, dugyot ko na guys. Oh. Dumi-dumi ko na. Ayan. Sobrang init. Sarap mag-ano. Ang sarap buksan ng swimming pool. Kaso ang daming na namang ano nun eh. Ang daming tubig na makakonsume. So wag na. Magsiswimming naman din sa katapusan eh. Yan. Kaya sarap pag andito si daddy. Dami ko nauutos eh. Nabulog. Guwapo. Guwapong kalbo. Sunog nga lang. Ipimin. Itimin. Kompleto siya sa ano ba matawag dito? Tools. Kala mo naman mag-ano na siya eh. Ano na karpintero? Di ba karpintero mo yung mga gamit na ito? That is bevel. Ruler. Squale. This is precision instruments. You see, everything is in its rightful place. Ayun niya. So this Oh, ayun niya yan, no? material. Binila ko siya ng 20 pesos ata to. See, 20 Ayun bucks niya. will not give precision. Give Napaka, precision. ano siya, OCD siya guys. Grabe. Ayaw niya kahit sa mga sukat-sukat. Gusto niya talaga precise. Go. Colors. Para, sa bagay, engineer to eh. Of course. Engineer ka nga pala. I almost forgot. Wala din, di naman nagamit. Engineer. Well, I'm still using it na. Sa bahay na. Ouch! Wait. Drop. Hindi, nakanto. Loko ka talaga. After 3 hours, guys. Ayan. Asan ang precision mo dyan? Hoy. Eh, ito nga yung butas, oh. Ibig sabihin, dapat nandito yung bar na yan. Talaga yung hazard dito yung ano. Kahit na ba naman ganun eh. Mali pa rin sila. Daday. Pero it's okay na. Okay na yan. So, pwede nating cut it off this way. Huwag na, okay na yan. Sayang pa yung space na yan eh. So, ayun guys. Luto na ako ng lunch. I'm so gutom na. Tagal nito asawa ko. Doon na nga ako sa loob ng kwarto. Nagsaing. Kinaing. Tapos, broccoli with spam. Ayun. Yung broccoli lang sa akin. Sa kanila yung spam. Then ito, stir fry. Ano lang. Ano tawag doon? Seared ko lang. Pan-seared ko lang na breast na may cayenne pepper lang. Yun lang. Walang anything na pampalasa. Dayita na to guys. Ayun lang. Para maanghang lang. And sa EVOO. Yun. Para healthy. Sagarin na natin ang pagka-healthy ko, no? That's it guys. Yun lang aming ulam for today. So, nadanak. Tingnan nyo yung naiwan guys. Yung mga, daddy, naiwan yung spam, nawala yung mga broccoli. Ayan, pakain mo mamaya. Ay, lagkit na tayo. Sarap ng ano ngayon, no? Yung rice namin. Lagkit-lagkit. Bagong bili ko doon sa hindi siya yung pandan rice. Wala daw kasing 50 kilos nun eh. So, yung galing Mindoro na bagong ani yung binigay sa akin. Yung nasa natural na yung regular na sako lang. Yung mga pang-probinsya sako, ganun. So, ang sarap. Sabi ni ate, sabi niya, na masarap yun. Ayoko nga maniwala sa ano kasi baka sinisave stock lang ako. Pero, since pag province talaga mga sariling ani, masarap talaga yan eh. So, yun, sarap mo, promise. Totoo sinabi ni ate. Yan, sayang. Hindi na ako magsasayang mamaya, oh. Okay na yan sa mag-ama ko. Tsaka kailang protein. Paknat! Tapos, mamaya hapon na lang kami puntang SNR. Bibili lang naman kami konti, guys. Hindi kami mag-mega shopping. Pinag-grocery na kami. Yung mga soap lang na maramihan. Downy. So, dito, Sunrox na ginagamit sa panlinis. Yun na, para sa bahay yung bibiling ko mamaya.
Hello ka dyan. Hello ka dyan. Spurs ka pa. Spurs ka pa. Ay, uy, gigil na. Uy, asan si ate? Ha? Asan si ate? Ano? Hi guys. My name is Lucas Miguel, guys. Ay, tingnan mo yung sa noo mo. Oh, lolo. Gigil na. Oh. Uy, gigil na. Ang gigil na. Oh. Kinakamot kasi lagi. Tingnan mo, puro scratch ng kuko niya. Oh, go po. Ikaw naman yan. Na? Wala. Liga na, dali. Longganisa. Oo, oo. Longganisa. Iulam na yan. Oh, hello, baby girl. Hello. Ano? Wala na lagnat yan? Ready na injectionan? Ha? Yung anong oras pa kayo madalas nagpapa-inject? 7. SNR guys. Grocery daw tong mga kapatid ko. Kaya sinama ko na. Bakit? Kaya na pa kami tawa ng tawa sa biyahe pa lang eh. O, tawa na naman sila. Kulit na mga to eh. Ang gwapo talaga ng batang to. Grabe yun, oy. Uy, Lucas. Smile. Lucas. Tawag ka, Pipi. 1, 2, 3. Di ka rito, boy. Nantay lang naman yung chicken, guys, at pizza. 1, 2, 3. Smile. Ay, gwapo. Ang gwapo naman yan, ay. Si ate tulog na, oh. Ate Chinger. Ching tulog na. Ang gwapo. Uy, ganun. Oo. Close open. Umakyo. Close open. Meko, salad natin. Sumasalad si Mika. Kuha na kayong ano niya. Kain po. Pizza and then chicken. Kain na, Lucas! Sarado na SNR eh. Kami na lang natitira. Magilan. Ay, ito yung mga plate, Mika, oh, sa ano. Ang cute ng dalawa, oh. Let's go na. Tulak nyo na. Tulak na. Galing, Ching-Ching, ah. Ching-Ching nakaupo na eh. Kaya, ano na siya eh. Tawag doon? Nakakaya na sarili niya. Careful, ah. Thank you, kuya. Sasakyan na lang natin yun nandyan. Si Toto na nag-iisa. Kunin mo natin.